Hello guys, dahil hindi natin alam yung password guys, yung gagawin natin, kukunin natin yung password. Ito guys, yung model niya HP Smart Tank 580. Yan isa guys, yung model niya. Yung halaga nito guys, yung printer na ito nasa 800 reals. Una guys, pipindutin mo itong wifi symbol. Yan guys. Yan. Tapos lalabas ito guys, itong ganito. Ayan o. Pag nakita nyo na yan guys, tapos ipipress nyo na ito. 3 seconds lang guys. Bilangan nyo. 1, 2, 3. Lumabas na yung X na yan guys. Ibig sabihin nagpiprint na siya. Ayan o. Ayan guys. Ito na yung password niya ngayon guys. Ayan siya guys. Ayan o. Ayan siya guys. Yung wifi direct password yun sa guys. Yun lang guys.